grabe. Oh, nakahilang na dito golden button. Ay, golden ka na na silver. Wow. Mag-practice ko. Practice na mo ka mga vlogger. Practice na mga vlogger. Wow. Eh, dana ko. With Philip, Tanasa, sikat vlogger. Yang mama, yang mama. Salamat kay medyo ko ni gidawat ko nila. Good morning, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. Yes, so guys, anong tayo sa Tagbilaran. And but before that, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. Okay, click ang notification bell para updated mo sa mga latest video nga itong i-upload. And tanawa pa dito mga pahinomdom kay Jawat po doon na tayo mga mamisos, di ba? Oh, yeah. As ako nang ginaingon nga padong ta sa Tagbilaran kay doon ako imit nga Osaka sikat nga vlogger sa Bohol din kanisang YouTubera, kanisang vlogera. Ano ni siya na ako ano ni sa unsay nganda ng Showtime. Oh, yes, ang dakuha na siya sod sa idahang dagan na siya mga subscribers, almost 300,000 na. And then tanaw to karong ay kanang naina naman niabot idahang koan, niabot ako ng idahang usayngan na ng silver button nang makatanaw ta makahilam dito na ng baroka ng silver button. So kanang tanawa ko ninyo tangi ang standby kay anang padong nami. Doon ako sa Tagbilaran. Excited ko nga makikollab ni Philip Tanasas, ang banggitang TikToker sa Bohol. Many hours later. Hello mga katusok. Hello mga kapuso. Nakita namin Justin, no? Hi guys! Nakita namin Justin Boholano. Yes, Mantamila Philip. Lagi kublaan ko. Kublaan ko dako yamot. So, stay put lang kayo dyan. Okay, bago sa bato na. Mga G, may gusto ka manamo. Okay, ba? Hapit ako namin. A few moments later. Sige. Eh, dana ko. With Philip, Tanasas, sikat vlogger. Yang mama, yang mama. Dapat isang mama, oh. Salamat kay medyo ko ni gidawat ko nila. Welcome to the house. No. Hello. Subscribe na para padayon na ang atong kinabuhi. Wow. Ang ipaila, Philip Tanasas, ang sikat na vlogger sa Bohol. Ang pinakagwaba ko. Nung gabi, guwapa. O gadlaw, guwapa, gyapon. Of course. Kaya ayaw ko yung ibang ads. Para padayon na po ng pagkadaat mo. Yes. Go lang nindo. And then subscribe nindo Philip Tanasas. Mga tusok sangkikoy. Tusok sangkikoy. Apila niya. Wala siya nag-introduce. Yeah. Ano niya ako ron? Yes, dali. Philip, karo makuan. Ay, Philip. Philip, dali. Justin. Ano, ma-apil ka. Okay.
Ay, Justin, ano mo? YouTube na yun. Bolano. Oh, Justin Justin Bolano. Bolano Vlog. Subscribe na po. Ayan. Wow, ang sexy na. Sir man, magampo na. Sabi ito na ipost. Of course, Philip Tanaso. Balik din. Wala ko isip ko kaya. Dito wala na. Punta ka rin chika-chika na. Sama. Mag-chika minutes. Lah. Mga on lagi talontos ko an. Uy, kukulo. Ay, lagi ko an. Okay, oy, okay na yun. Kaya naman po nila kagutot ka po. Kaya mag-video po ito para sa TikTok. Wow. Na may advertisement ka rin. Nakanang karoon yung pass. Sana all. Manager. Machar. Ano ka na kay manager? Pero man taga Manila, lagi po na. Pero ito po i-communicate. Taga Manila. Eh, kapil sila. Wala katabang sila po. Para din mo rin. Itabangan man, pero tawagan na ka ng lain man dyan kay lain na po. Ako sila tigas ng password o kuan. Potong kuan na lang. Ato na lang hindi ko nila atin. At least makakuha na ko ba kayo. Tagaan nila po nila. Lugar ba po nilang friends nila. Pero na may sabot na tong imong manager o na may mga boss. Ayan na. Sa kuan na advertisement ra pero ang kanang na-earn yung sa YouTube din na nilalabtan. Kuan na advertisement yung sa YouTube or sa TikTok. Kay kasagaran advertisement ako sa TikTok mo. Nang padayon yun. What is ba pa din na lang. May adjust mo man. I love you, masayaw. Uy! Grabe, pinabalik-balik. Di dancer dito na siya. Apel ka sa dancer sa... Sa ulog. Uy, sa ulog. Sa Ulong Festival? Mga sa ulogers. Ah. Dress, padayon. So, mga katuso. Tuso ka na, Justin. O tuso ka, Philip Tanasa. So, dako nagbalay. Makatabang yun din. Bye ba sa kuahan sa YouTube. Sabi na. Anong padayon sa kinabuhi? Keep spreading good vibes. Yes, gusto ko nagdamang gamamon ko dali. Uy, Pinagi ni Justin. pa, bayot gamanan. Ito nga yun. Yes. Ay, di kaya di mo vlog ya. Dili sa Tagalog. Sobrang nung kung solo yung mag-isaya ng vlog. Pero murag, ako na ako na ang mga supporter mo TikTok ng Tagalog. Para ma-reach out sa mga supporter sa mga Tagaluzon. Mo nagdali lang sa akin dito. Okay. Lagi mo mga viewers ka sa pagkakataon na lang. Pila ra pa mo. Pero pwede na, Tip Laura May. Salamat sa kapila pilo-pilo. Abi ko magkano 300? Bro, to 300. Ulo kayo post niya ilan. Golden button. Wow. Hoy, magkabot sa mo 100,000 ka kuan. Silver ni mo. Yan, ay silver ni mo na Oh, lang. that's tahan. Wow. Did I get it? Yes. Go. Ano kay kaulo? Yes. Justin, ikaw nakaangin. Sorry, nakaangin. Salamat dito, Justin, kayo mo kong bidangan siya. Siya, maganda ko. Salamat po din mo dahil sa pagkano. Secret. Ito Karin, Bitoya. Salamat, Karen. Yar. You're welcome. Ay, kay Garza pa si Philip sa iyang kuan. Ako din. Joke. Sa kabayan. Lapid. Ay, kuan na. Grabe, oh. Nakahilam na dyan golden button. Ay, golden ka na silver. Lapid na rin ako kaya. Mag-practice ko. Bitaw, yan. Practice na mo ka mga vlogger. Practice na mga vlogger. Ay, lapid sa bagay. Bigyan mo. Wow. Mag-practice. Napo, ingan yun. Sana all. Manamin ako. Mana? No, kuan mo na siya kayo. Pag sa amin, siya makita niyo no. Ay. Bugas. Hoy, pareha mo daghan, oh. Ah! Laban.
Salamat June? lang sa buhay. June din eh mo apili? Philip June or Jar? Philip June. Sana all. Ito, push June. Dami na kayo? Dami na kayo sa On feeling? posting videos para maabot ang mga pangarap sa buhay. Sana all may ganito. Pag-hot Samo, smell sila. pa. Ilaw Wala ba? sa pagkapunaw-punawan. Walapan ko kaya oy? Doon lang naggawa ng tusok. Tinusukan ako dari oil. Hoy, nanay. Dapat siya Delikado. sukat. Ito, pero bawa mo sa unin ako. Si Basta kayo makakwarta. Pwede na ba kuno ni maprinda? Oo, 100 ka page. What? Lagi kay dili man na siya pure silver. What the fuck? Aluminum na siya guys, hindi siya silver. Oo, ano, pero mahadong makawat ba yun? Pinaghirapan kaya na. Yan. Oo, kapilahin taon na kuhan. Kapilahin taon na namudmud. Ito, wood. Ako tae, sa may ibang buhat. Wala nakagmukbang na yun. Mukbang na nagtae. Sunadan eh, panapod. Gold? Yan. Gold. Go for gold, oy. Yes. Kana dako jud na dako jud kag chance nga maabot na na. Shark. 300. Ito. Ay, di arami di ah. Sana all may ganito. Yes. Kaya mo jud guys. Ay, baba yan ni. Basta ay lagi na danding mga subscribers ko. Wow, maraming artista. Yes, laban. Shoot, shoot, shoot. Shit, Nanay. Oh, laban. Okay, rin, Uy, pag gunito, pagkubi. Pamuka. Sugoy. Di ba na nakita ang Sugoy na. Ocean. Dari na dari. Wag lapida juday. Lah, wala po ka. So, uy, pag gunito, pagkubi. Oh! Karon makatila, pagkubi sa gito vlogger ba? Down ka na. Hulig sa tulinyo, di ba? Wow. Char, bitaw. Push ulit. Sige, push lang ng push. Push, push. Ano ba dyan? Push, push, ha? Yes. Adik ba yung tao? Salamat, Jud Philip, ha? Salamat, Jud. You're welcome. Thank you. Sana matakdan ko nimo. Yes. Tago-tago na tag-COVID, ani. Wow, oh. Ang Or silver briefcase. Char. briefcase number 1. Enjoy. Good vibes lang. Yes. Sunod po, mapareha na kang vice ganda. Hoy! Hoy, Nay. Bitaw, naman. Oh, yes. Confit lang na sa ginoo. Grab the opportunity. Oportunidad naman gud nimo karon. Char, bitaw. Na, grabe ka. Oh, Pa. Super. wow. Like, shock. Yes. Sana all nakakubot na kog YouTube kuan. For all of my life, that's my first time. Uli, na ako, yaya man. Okay, so Alis na na. Kung mamali daw ang shipping, bitaw, merging something nakuha sa shipping, kaya pwede ka magpagamag nga ni Bali. Pero ako na nalaluon na nakuha sa shipping. Putang na doon yung karen. Wala mong plano dyan sa una, isa-isa kami tayo ng Batal, John. oh yes. Walang push. Sa dugasan push. Roy. Wow. Model sa Model sa silver play button. Sana all.
Tusukan ako mga katusok, pero na ko yung ani. Gagana na tusok. Keep on supporting, And kuya. support Philip Tanasas and Justin Boholano. And the future vlogger, Karen. So ano ba, kuman ang mga module daw? Okay, laban lang kay very important po siya, no? Yes, module. Module. Nagaho, module, ML. ML tayo. So, daghang salamat mga katusok. Daghang salamat Philip. Daghang salamat Justin. Daghang salamat Karen sa inyong pag-ubanda ni nga. Salamat kay ni Ajod na tinuod na gajugahong mga damgo nga mo amon na. Ikaw sa kuwi ka masigit. Then, thank you so much. Thank you, bye-bye.